kanay mo gamitan. Naalay ko sa kadali. Ayan guys, this is Eric. Hello guys, hello. Welcome to my channel. Ayong buntag na eh. Kumusta man? Dagang di pumati. Ay, dagang di pa mati di ay. Kailan pa edad mo? Sa 66. Ay, sus. Nakakas yun din manok. So may mong pamati na eh? Kari akong ikas ba? Oo. May time ko di siya nga matutulog. Katunga agad siya? Tapos kini akong ikas mata. Ang saan na katong katunga niya mo? Ito to, sakit ang ito to. Ngut-ngut siya. Ngut-ngut. Kasi akong kanindili sa akong wala lang. Dari napita, ngut-ngut. Sige, tapos. Tapos, kini akong mata. Pag mag-istorya ko, yung gawin siya. Hilig ko sa una, nagabantay kong bata. Kanyaya kong bata. Sa alas 4 sa gaw, puno kong bata. Dali-dali bango, ito kalito. Kaya ba? Kaya mo ito buong bata ang padali. Ang siya pa naman, ang sa tanang mura. Nang siya o ka ng sana. Magpiyong siya ba sa mga istorya ko. Kung wala ko yung istorya na ako'y trabaho ko, mata na siya. Yung nakita. Kiring ako hindi ba? Tinitulo na ako ka. Sakit siya. Yan kininiya, nalisag yun ito dito ko sa bukid. Dinaog ko sa akong anak ko nga tuk-tuk, nagdukdo siya sayo, nag-ako, nagputas. Naog ko, pag diri na taman, kay mura man ikuit anak ko, tuk ba? Wala mong ko'y kagunitan, himbalik ko ko gana. Kanin niya, Ito rin taman ang. ang kanang buntot, kay naslang live man. Slide ka. Wala. Hindi mo siya o kanang hak-hak niya. Dito siya nagnaog. Dito ko gipanaog niya. Ya kapag abot diri na taman nga dito na ko sa babawa na mo, di na ko kahawid, di ko kabalong naog nga mo parya atong iyaha nga pababa. Ihimbalik ko kung nga na, nabilwan niya akong pikas Pero nahilot na. Mo ni karon wala gyud ako at hilot-hilot na nga ana-ana. Nahilot siya. Pero kung sa'yo mong ipamati ito yan ay, Kani sa akin agi ni tayo nga pati yung sakita katong ni aging adlaw o pati yung sakita ay abi nang nako. Minsan na pati nang sakita sa diri gimot kaya akong tingin. masakit na dire kaysa dito. O dire. Pamino na mo sa sakit, asa naabot sa buko, wala. Murag. Ha? Oo. Namisa? Inom na ako katong tambal sa kay kung ulan siya, porting sakita. Anak ba? Kung ugnaw. Kaya mo kung nga nainumduman ako, napapalit ko ani akong nga anak ko, tambal na katong inom sa sundalo. Kaya alisa po ka akong bayaw. Amo kayo inom, silon o pirasol. Amo to naulian, nakayong lagi ko. Paglain na gila akong ibati. Hindi na ako kaya. Kana, rapod. Ang kani, wala. Usahay mo, binuhod ko niya. Nagapasang ko rin kaghapon gabi eh. Ano? No? Kanang mango. Ay, trabaho. Ito kung dito mo ni Mata. Usahay mo, basa ng gagawin mo. Kapungan na lang. Importante rin yung hugasan. Yan na yun. Hindi mo nakatulog. Yung kiri akong diri, lagi na siya kaluto. Kung nagilado ko 50 nga, kanyang kita ilay masubo. Bukat kayo. Alam na kabog mong anak. 5 ang kabuok. Kaya kayo may eskwela. Kaya simple mabili. Kita naman lang. Hindi yung kamot, yung unsay, luluk-luho na para. Kuan. Bukat kaayo. Anak. Hikiti ng diri o. Kung siguro ang pata atong mata. Katong pagkiti, dili asay una, yung sumata ni mo, katong pagkiti. Murag mo yun ang gumana. Bragyara. Muni sa akong batiwan ng diri. Sa pagyod. Sa tuman. Hawa, likod. O, ganyan ang biruan ra pagyod, sa tanan. Wala, mo nang kinira. Mo ganyan pinagpithay mo likod. Hawa, okay. So, kanay yun ay mong number 1. Kinira yun siya. Sana, number 1 na. Sa kanya. So, mag-abot man yung tudlo, kung sino to sakit. Diri, diri pa anak. Dili panhot. Mul-mulang. Gani. Kapanhot yun. Katong diri, napitil na lang dito sa naahat na to sa pasmo na siya. Huwag ka kasulay ko sa gulo. Kusog, ang kasulay anak. Lugo ko, kusog.
Katong ni aging si Mana. Oh. Mura ko mulukod nga, magkabat-kabat na lang. Oo ba? Kaya mo po lagi pangbati po dito sa uban ko sa amuang Lugar. sa barangay site. Kaya nga balik-balik ilang ko niya na yung mangnurok-turok nila nga ako mo umuli ko nanurok. Kapadutli. Kanila nga kuan, na mo lagi na mo sumunod nila lagi. Ang Makuna lagi. ano pasanginling? Ano pasanginling edad? Sila. Ang edad wa pasanginling? Ako wala ko. Kami nga na ba tumagmag ni sa tiguang na, no? Sige, sige. So imong balay asa? Sa barangay site ay upo sila ha, ibabaw ang kamay. 66. Sige, sa kuan Japon Kibuay. Ibuaya. Kibuaya gyapon Hagonoy. Ayan guys, shout out sa taga Kibuaya Hagonoy. No, na si Nanay Tere, 66. Mag 67. 67 lang ang parin. Karong April. 67 na siya karong April. Niya nadungog ninyo iyang testimonya, no, nga moto, no, nga pinakaming bigyan kaniyang tuhod, no, agi na po doon ko'y kusog, so naragkatanan na yun, no, nga ato tabangan si Nanay, pinabaran sa pagkampo sa Ginoo, kaya di man makayaw kita lang, no, magpalabang yun ta, no, nga mamaayog yun ta, no, maalibyuhan sa salang kahikap, no, kung makalugar is kasi mana mabalik kung makalugar, ha, nga uron, sa mga nagatanaw sa kakanunay, no, nga nag-subscribe, nag-like, nag-share, maraming salamat sa panonood ninyo kay Eric Hilot. Ayan. Please subscribe po sa mga wala pa ka-subscribe, na naman nungagag isa, pwede po kamo like, mas pindot po makashare ka, kung makashare mo ko sa video na to, mas daghan ang masayod, no, labi na itong wala pag yung masayod. Daghan pa itong matabangan niya, comment lang. Kung ano natin mga suggestion, mga komento, labi na yung komento kung sino yung pamatis kalawasan nga wala, kaya po mamayong hangtod karon. No, comment lang kasi makatabang ka, no? Utong sa itong mahimo. Of course, sa mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching the YouTube channel. Special mention ang India, Malaysia, Indonesia, of course, number 1, Pilipinas. Maraming salamat sa inyo, ha? Of course, sa Vietnam, Thailand, Japan, United States, Australia, Canada, and Japan, thank you so much. Saudi Arabia, o tanang OFW, maraming salamat OFW sa tanan niyo pag-subscribe sa kuha, sa pag-like, o pag-share. I love you guys, OFW. Ayan. So, shout out sa taga-iba. Taga-Hagonoy, Davao del Sur, so maghilot na kay Nanay, kaya para mamaayo na yung taon si Nanay. Sige? Yan guys, please subscribe po, like and share. Sintay uno. Sintay uno na sinay. Puti kay Bugno.
pantayang kutis ma ayang pan matanik. Dili pa kay kuan. Dapat siguro ni. Busog kayo na ba? Di naman Pilit ang iguang ba? di naman ang maportahan kaysa mapobre. Pwede kayo ko, no? Dili ka na. Hindi pinapanganay. Sinayda. Si Naida. Sinayda sa pulis. Isa pa ha? Asa kagabi? Yan kamay. Ha? Toto. Siya ko ni Manny dre. Siya rin Manny. Kaya man din na. Dito, playa. Kaya to dyan ako. Sa una lang to mo. Manawag ra ko. Di sa pabantay. Uy, kayo mga bago na eh. Wala na po. Matay na? Ay, ne. Nag-board siya, nag-board? Ha? Nag-board. May taglayang boarding house?
Narap pa siya sa punoy. Pagpatukan. Kalayo ba? Unahan na sa tagong. Pwede kayo lang. Pwede kayo. Uy, dapat kayo naman niya eh. Naminyak siya? Ay, daging na. Sakit kamay? Kasi gwapo sa tingog. Ay, may mangilat.
ato po na yung kadaya. Tira na eh. Tira. Ah, very good. Bakit sa TV ba? Wala man kayo na siya barikos. Di para sa kuha. Anong barikos? Magpahilot ko boss, schedule. Ha? May schedule ko. Schedule ka? Oh, Hapon. hapon na ako sa oras. Ah. Upat pa sila daw. Oh. Alas 2 ka, boss. Alas dos, Sino? tidak ako daw. Alas dos ko. Baril ko alas dos. Ah. Sulat ang ngalan ako para Ano? Pagkong style. Aha. Ano yung cell number mo? Cellphone number? 0947
0947 74 74 74. Dua ka 74. 0947 7474 Oh, 738. 738 Di daw, miss call daw. 0947 7474 738. Oh, miss call daw. Ano lang? Yeah. Sila basta makuha ni. Oh, Bagay pa ano mo? Rolando. Rolando. Sige. Nakay malong, boss? Ha? Nakay malong? Ah, madatag malo. Oo, kaprane. Ihapin siya. Tapos itapon mo guna. Oo, imo ka. Huwag kay malong. Habol lang. Duha ka buhok. Anak. Kung kan, habol. Dua ko po. Oo, kung wala kay malong. Unay malong, isa Ah. lang. Duha. Para man ani, ihapin no. Oh, Ihapin, tapos kani itapon ni si Muha kani. Duha ka buhok. kung isa rin malong. Isa na lang pagkahabol. Oh, Ah, yan. kung kan, dua ka habol. Kung wala, kakahabol. Malag mo gagmay, basta maato lang mahapin ba Kapag dalag jacket, jogging pants, short, medyas, anak. Kaya pa rin nagmagilot, nabalot ka. Boxer short, kaya pa rin nagilot, dililisod. Anak. Susah na sir. Short, yan, nagilot, kaya pa rin nagilot na to, dililisod. Oh, Mag-short juga kaya nagilot, mag-short mo ka. oh. Kala po ka jogging pants, medyas, kaya pa rin jacket, pa rin magilot, mabalot ka. Para di ka mapanhutan. Suruh ka lisod mo kayo ng jogging pants. No? Huwag kay jogging pants, pantalon. Oh, Huwag kay pantalon, slacks. Kasi araw. Sige. Let's go guys. Dali, kukuha kay. Ano yung pas, no? Alas 2, ha? Ah, sige, sige. Ah. Sige, balik na kami. Ibalik-balik na imong liog. Nay. Gani.
wala mamulot ang puti. Ah, Puti si magbuhok, wala. anahin na siya. Oh, diya, kay puti tanan. Cinta naman po na. Ha? Cinta naman ka na. 81. 81. Ako si 22 pa man. Layo pang bangkason. Tambok din siya. Di, nitambok siya. Hmm? Sige na, balik-balik sa kuha, payat mo na. Ah, Tingnan niya na ko, ano na siya sa usahay. Sa isa ka buwan, isa, usahay, kadua sa buwan, is, ano eh. ang gwapo din. Ano ko nga, ano natambok ko siya matimahan. Kapo. Payat mo na. Ako kanamayat man po. Mayat ko. Sige lang ng diri pahilot. Isa ka buwan, kay isa. Manawag pa. Silpon. Payat, maguna sa una. Ano ba siya? Nagpamintin lang siya. Ako dyan ang maintenance juga dito. Masad ko lang mong dugo. Gana ba? Gana. Kaya sa kuwang na nag-stock up na may dugo na akong bag. Na pwede kang barikos. Sayang.
Ano naman? Hop. Pinagmataan mo na ka na siya. Asa? Kana. Dili? No? Kinamanghuran ako. Kana siya. Asa? Kene? Mm. Magwang. Ito na nasta sigurado na. Ha? Mana anak kanang kuana na siya. Polis. Pulis na kana siya, mana Polis na. kana siya. Mana siya? Ako dito na kay anak ko rin. Ha? Nindot na kay anak mo na nasa kay. Depende ko. Asa ko di malaban. Dahil manggot. Mapon ka tong Duterte pa tong kuan mo. Ano man? Dito ka to kampat ka kay tong Duterte. Dagan sa nahin mo? Dekan siya na imo anya. Ay gid ay minutan. Sulod doon jud kayo. Oo, kay mga blok man siya tanan. Oo, Suko man to. Karon lahi man. So gahe ka gulo. Gahe ka gulo ha. Luyang kay ni ron. Gahe ron, butan kayo. Murag na samawan siya ng mga Oo. ano ba? Murag makon siya ng mga kuan lagi ng remulya. Bye. Mana gingan naman daw? Singgit mga buno. Isa-isang dia. Sakit kamay? Ano na yun? Smile din na yun. Kita na begitu. Pirmiro kung guning hilot ako sakit. Kaya ka ko ana ni dili na kaayo. Bawasan na. Basta na. Ang lugar ka is kasmana. May nalang siya sa kabulan. Kaisa. Bawasan na po. Kaya mo bawasan na. Ang bawasan na gyud pag Manambok na. dibati na ko ganiya bawasan gyud na. Di na kay sakit sunod ko. Kumon. Smile. Kaya na kaya. Kayang kaya. Kaya o, 81. Nagbibilib ko ana niya ba. Wala gyud tigit-tigit ko. Sa adlaw na ko kagilot. 83. Wala si tigit-tigit tagat-tagat bawal sa. Pwede siya. Relax siya. Sige mo na balik-balik rin. Kaya, kaya. Kaya nagwala tayo no?
relax na kayo sa nanay. Oh. Nindot siya gaway tingog. Marayon sa kiti ba?
Kamay. Hindi siya maasawa sa Ha? hindi siya maanak ay Matulog ko si boss na ito eh. Murag. Ikaw nang kadesangin. Ah. Ito lingkod naman.